Hello mga ka-online. So hello mga ka-online, welcome back to my channel. So ito yung mga requirements na kinumply ko. So nakalagay din siya sa plastic envelope para safe tayo if ever mabasa siya. So at least hindi ganun masisira. So i-open ko na. Ayan. So, ito yung mga requirements. Ayan. So, hindi siya ganun kadami yung kukunin na requirements, ha? Bali, nagpa-xerox lang ako para may copy din. So, yung first requirements na kinumply ko is yung unang gagawin or yung unang i-comply talaga natin na requirements is yung Barangay Health Certificate and Barangay Clearance. So, ito yung Health Certificate. Ayan, and ito yung barangay clearance. Ito siya. So, yan yung unang gagawin nyo kung magko-comply kayo. Punta kayo sa barangay nyo, hihingi kayo ng barangay health certification, and magtatanong sila kung anong reason, saan ka pupunta, and of course, physical check-up din, kumbaga body temperature, and ilalagay dito kung ano yung pangalan mo, ilang taon ka na, and kung sino yung midwife nyo sa barangay. After nun, magbabayad ka sa treasurer nila. Mura lang naman siya. Sa amin is 50 pesos lang pag kumuha ng certification. So, 50 pesos lang siya and may resibo naman din. And then, after that, bibigyan ka nila ng Certificate of Residency, ayan, na may signature ng punong barangay namin. This is to certify that me, 23 years old, residents of this address, travel from this area to that area. So, ano yung destination mo and kung ano yung purpose, ilalagay nila dyan. By the way, sabi nung midwife doon, etong lahat ng requirements is valid lang siya for 3 days. So, for example, yung flight mo is September 2. So, mga August 28 ka kumuha ng mga requirements mo. Okay? So, kailangan 3 days. Kasi yung 29, 30, 31, I think holiday yun siya. So, na-covered pa din yung 3 days sa ating date. So, eto yung una natin kukunin ha. Punta kayo sa barangay nyo. And, after that, pupunta kayo sa CHO or City Health Office. Humingi kayo ng medical certificate. So, ito yun siya yung medical certificate. Ayan. So, nakalagay dito, this is to certify that my age has no exposure to a confirmed COVID-19 case and has no signs and symptoms that may correlate to COVID-19. And ilalagay din kung ano yung purpose mo. And of course, etong certification na to is valid lang siya for 1 trip only. So, hindi nyo siya pwedeng magamit twice. Okay? Isang gamitan lang siya. Eto, pag kumuha ka ng medical certificate, it takes siguro mga 1 oras or 2 oras siya kasi madami kayo. And antay-antay lang din kasi mabibigyan ka talaga as long as hindi ka nagmamadali. Pag nakakuha ka na nitong medical certification, that's the time pwede ka nang pumunta sa tourism. Yes. Dito, ibibigay yung travel authority. Okay? Dito siya ibibigay. Travel authority from PNP. So, yan yung isang requirements. Okay? So, yan siya. And, meron din akong laboratory result. Bali, ako ay nagpa-rapid test. And, thank God, yung result naman is negative naman din siya. Though, hindi siya requirements pag pumunta ka sa airport. Hindi siya kailangan. Pero, at least, alam natin na negative tayo. Okay? And, meron tayong Certificate of Employment. Yes, kumuha ko ng Certificate of Employment and nagpa-xerox din ako ng aking government ID plus company ID. So, kailangan din yun siya kasi upper nga ako. Yung requirements doon is company ID and Certificate of Employment. Nagdala na din ako ng birth certificate. Ayan. So, para safe. Sa mga minor, I think kailangan natin magdala ng NSO or PSA and then yung mga ibang requirements natin. May nakalimutan ba? And of course, yung kailangan ng flight ticket. Confirmed flight
ticket. Okay, yan yung kukunin dun sa airport. Yan yung ipapakita nyo din sa airport na na-confirm siya. Hindi siya canceled. Kasi yung iba naka-cancel. Hindi ko alam din sa akin. Kasi hindi siya na-cancel din. And kung pwede naman din, pwede kayong humingi ng acceptance letter kung saan yung destination nyo, kung anong barangay. Para safe din pag if ever hihingi nila. So, maganda din na ready din tayo. Yun. I think that's it for today's video mga ka-online. If may mga question kayo regarding our topic for today, pwede nyo i-comment down below. And of course, stay tuned lang po kayo kasi mag-upload pa po tayo ng ibang mga videos. Okay? So, thank you so much! Thank you so much! Thank you so much!